Saan kayo pupunta? Civil wedding? Desert. Oh my God! Kuya, stop the car! Kamusta? Kamusta guys? Kamusta naman ang 4x4? Parang ano, dapat sila maka-experience na tayo pa. Grabe yun, ba't gano'n gumano talaga ako? Kami yung naka-experience sa ano. Sobrang, hindi ko alam ba't sa likod, Sobra yung talsik natin. Kasi dalawa lang kami, kayo Oo. tatlo, di ba? Yung puwet nyo gumaganon. Si kuya nga nagagano. Doon tayo sa unahan. Kuya kasi naka-seatbelt. Toilet muna tayo. Grabe yun. Intense. Hi. Yaman, VIP. Oh. Nasa taas kami. Ayaw namin sa baba. Dito kami sa VIP seat. Pak. Oh. Dito ka na eh. Todo mo na. That's how you do it. Ayan, May. Wow. Ayun. And we will do quad biking. Hey, it's my first time. Let's go.
Tapos na kami mag pictorials. Look at the desert. Kahay ka. Hello, welcome to the vlog. Welcome to the vlog. This is Al Ain. Abu Dabers. Abu Dhabi. Here na kami. This desert safari. Oh. Taray ng ilaw. Oh. Tara magpaano tayo, may daan tayo sa henna. I know. Why? Ito, oh. Mga sand. Bracelet, ayun. Bracelet? Doon. Sabi ng bar. Sa henna. Ayan, nagpa-henna tayo. Tapos, hingi tayo ng chai doon. Ayan. Second time na namin ni Najer mag-desert safari. So, sabi namin, minsan lang naman, todo na natin VIP tayo. Ha? Ito ang aming VIP table. Oh. Ayan. Tapos, nandito tayo sa taas. Ayan, kukuha na tayo ng food. Hindi tayo makikipagnahan sa pila kasi nga VIP tayo. Pero tayo pa rin ang kukuha. Ayan, diba? Onti lang. Ayan, may food. Ang daming food. Ayan, kumuha na ako ng food. Mas maaga magbukas ang food ng VIP. Hi! Tunod kami ng sumasayaw. Beda nag-uupad na, chan. Ito dapat pinibidyohan. Tinignan yung reaksyon sa nagbe-belly dancing. Isa pa to. Ayan, fire show na. Hi! Yung mga taga Abu Dhabi ang babait. Nakaganon lang manood. Katingin lang, walang nang hype.